Taong 1968, sa liblib na baryo ng San Sebastian sa Antique. Laganap ang takot tuwing sasapit ang dilim. Hindi dahil sa mga masasamang loob, kundi dahil sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mga mata. Ngunit sa isang maliit na dampa sa paanan ng bundok, kampante ang dalawang binata. Si Gustavo, na nasa edad 27, ay kilala na bilang isang mahusay na albularyong birador ng aswang. Abala sa paglilinis ng kanyang mga gamit. Katabi niya ang matalik niyang kaibigan na si Berto, 26 na taong gulang, na tahimik na pinagmamasdan ang isang kumikinang na bato sa kanyang palad, ang mutya ng bulalakaw. "Gustavo, tila masama ang ihip ng hangin ngayong gabi wika ni Berto habang tinatago ang mutya sa loob ng kanyang suot na vest. "Napansin ko rin, Berto Kanina pa hindi tumitigil ang aso sa pag-aalulong sa kabilang ibayo." Sagot naman ni Gustavo habang inaayos ang kanyang sinturon na puno ng mga bote ng langis at mga tuyong ugat. "Sa tingin mo ba may bago silang kasama? Iba ang simoy ng hangin ngayon tila malansang sariwang dugo." Tanong ni Berto na bakas ang pag-aalala sa muka. "Huwag kang mag-alala. Hanggat dala mo ang mutya at dala ko ang aking mga gamit, hindi tayo basta-basta matatalo ng mga alagad ng kadiliman." Mariin na sabi ni Gustavo. Lumabas ang dalawa sa dampa. Ang tanging liwanag na tumatanglaw sa daan ay ang gasera ni Gustavo at ang bahagyang ningning na nanggagaling sa mutya ni Berto. Naglakad sila patungo sa sentro ng baryo, kung saan ibinalita ng kapitan na may mga nawawalang alagang hayop. "Gustavo, tignan mo mga bakas na to sa lupa," tawag ni Berto habang tinuturo ang malalaking kuko na bumaon sa putikan. Lumuhod si Gustavo at hinawakan ang lupa. "Dito ordinaryong aswang, Berto. Ito ay bakas ng isang mandurugo. Malayo nang narating nito mula sa kabilang bayan." "Anong gagawin natin ngayon? Mukhang patungang mga bakas na ito sa bahay ni Aling Marta," wika ni Berto. "Kailangang magmadali tayo." "Nasaan kaya si Aling Marta?" tanong ni Gustavo nang makarating sila sa tapat ng isang lumang bahay na gawa sa kawayan. Bumukas ang pinto at lumabas ang isang matandang babae na nanginginig sa takot. "Salamat at dumating kayo, Gustavo. May narinig akong kaluskos sa bubong ko kanina pa." "Huwag po kayo mag-alala, Aling Marta. Berto, bantayan mo ang paligid ng bahay. Ako na ang aakyat sa taas." "Sige, Gustavo, mag-iingat ka. Ramdam ko ang init ng mutya. Malapit lang siya," babala ni Berto. Umakyat si Gustavo sa silong ng bahay. Kinuha niya ang isang bote ng langis na may kasamang buntot pagi. Maya-maya, biglang may malakas na kalabog sa taas ng bubong at isang matinis na tili ang bumasag sa katahimikan ng gabi. "Lumabas ka, halimaw! Alam ko nandyan ka!" hamon ni Gustavo. Isang itim na anino ang mabilis na bumagsak mula sa bubong patungo sa lupa. Mabilis itong hinarap ni Berto. Ang mutya ng bulalakaw ay nagliwanag ng husto, dahilan upang mapatras ang nilalang. "Berto, huwag mo nga hayaang makatakas!" sigaw ni Gustavo habang tumatalon pababa mula sa hagdanan. "Hindi ko siya hayaan, Gustavo. Ramdam ko ang takot niya sa liwanag ko," sagot ni Berto habang hinahabol ang nilalang. Ang nilalang ay isang babae. Mahaba ang buhok, ngunit ang ibabang bahagi ng katawan nito ay wala. Ito ay isang manananggal na mandurugo na naghahanap ng mabibiktima. Mabilis itong lumipad pataas, ngunit mabilis din ang kilos ni Gustavo. Naglabas siya ng isang maliit na supot ng asin na hinaluan ng binditadong abo. "Tikman mo to!" sigaw ni Gustavo, sabay sabog ng asin sa direksyon ng lumilipad na nilalang. Napahiyaw ang aswang ng tamaan ng asin ang kanyang balat. Unti-unti itong bumagsak sa lupa, nagpupumiglas. "Tapusin na natin to, Gustavo!" wika ni Berto habang papalapit sa naghihingalong aswang. "Sandali, Berto. Kailangan natin malaman kung nasaan ang kalahati ng kanyang katawan. Kung hindi natin yung mahanap, babalik at babalik lang siya." Paliwanag ni Gustavo.
Tama ka. Saan mo tinago ang kalahati ng katawan mo? Tanong ni Berto sa aswang habang tinututok ang ningning ng mutya sa mukha nito. Ang aswang ay tumawa ng nakakatakot. Hindi niyo mahanap ang aking katawan sa mundong ito, mga mortal. Huwag mo kami subukan. Alam mo kung sino ang kaharap mo. Banta ni Gustavo habang inilalabas ang kanyang talim na gawa sa pilak. Gustavo, tila may naririnig akong iba pang mga yabag sa kakahuyan ha. Hindi siya nag-iisa. Bulong ni Berto. Tumingin si Gustavo sa paligid. Tama si Berto. Maraming paris ng pulang mga mata ang nagsimulang lumitaw sa kadiliman ng kagubatan. Mukhang mapapasabak tayo sa malaking grupo ngayon, Berto. Sabi ni Gustavo habang humahawak sa kanyang krus. Handa ako, Gustavo. Hindi tayo aatras sa mga to. Sagot ni Berto. Habang papalapit ang mga aswang, ang dalawang binata ay naganda para sa isang mahabang labanan. Ang gabi sa kanilang lugar ay nagsisimula pa lamang at ang tungkulin ni na Gustavo at Berto bilang mga tagapagtanggol ng baryo ay muling masusubukan. Berto, gamitin mo ang mutya para gumawa ng bilog na liwanag sa paligid ni Aling Marta. Huwag mo nga hayaang makalapit sila dito. Utos ni Gustavo. Masusunod, Gustavo. Pero paano ka? Masyadong marami sila para sa isa lang. Nag-aalangang tanong ni Berto. Huwag mo kong alalahanin. Ako ang birador dito. Trabaho kong ubusin ang mga to. Kampanting sagot naman ni Gustavo. Isang malaking aswang na may anyong aso ang biglang sumugod kay Gustavo. Mabilis itong iniwasan ng binata at sinaksak ng kanyang pilak na balisong sa tagiliran. Umalingaw-ngaw ang ungol ng hayop sa buong baryo. Habang nagpapatuloy ang labanan, napansin ni Berto na tila may pinuno ang mga aswang na ito. Isang lalaking nakatayo sa malayo, suot ang isang itim na kapa at may hawak na tungkod na gawa sa buto ng tao. Gustavo, tignan mo ang lalaking yun sa ilalim ng puno. Turo ni Berto. Tinignan ni Gustavo ang tinuturo ng kaibigan. Iyan ang kanilang pinuno, isang bruho. Siya ang nag-uutos sa mga aswang na to. Kailangan mapatigil natin siya. Kung hindi, hindi matatapos ang pagdating ng mga to. Wika naman ni Berto. Berto, kailangan natin gumawa ng paraan para makalapit ako sa kanya. Maaari mo bang gamitin ang kapangyarihan ng mutya para gumawa ng daan? Susubukan ko, Gustavo. Maganda ka sa aking hudyat. Sagot ni Berto sa kaibigan. Itinaas ni Berto ang kanyang kamay at ang mutya ng bulalakaw ay nagbuga ng isang napakalakas na liwanag na tila isang kidlat na humati sa dilima. Ang mga aswang na nakaharang ay nabulag at napapitlag na tumabi. Ngayon na, Gustavo! Tumakbo ka na! Sigaw ni Berto. Hindi nagsayang ng oras si Gustavo. Mabilis siyang tumakbo patungo sa direksyon ng bruho. Ang mga aswang ay nagtangkang humarang, ngunit mabilis silang tinatamaan ng mga binditadong bala mula sa mga tirador ni Gustavo. Hindi ka makakatakas! Sigaw ni Gustavo nang makalapit siya. Ang bruho ay ngumisi lang. Akala mo ba, igano lang kadali yun, batang albularyo? Itinaas ng bruho ang kanyang tungkod at isang itim na usok ang lumabas mula rito. Bumabalot kay Gustavo. Nahirapang huminga ang binata at unti-unting nanghina ang kanyang mga tuhod. Gustavo! Sigaw ni Berto mula sa malayo. Gusto niyang tumulong ngunit kailangan niyang protektahan ang matanda mula sa mga natitirang aswang. Sa loob ng itim na usok, ipinikit naman ni Gustavo ang kanyang mga mata at nagsimulang bumigkas ng isang orasyon na tinuro sa kanya ng kanyang lolo. Sa ngalan ng katarungan at liwanag, ang kadiliman ay walang puwang. Isang asul na liwanag ang lumabas mula sa katawan ni Gustavo. Pinuputok ang itim na usok ng bruho. Nagulat ang matanda sa nakitang lakas ng binata. Paano mo nalaman ang orasyong iyon? Galit na tanong ng bruho. Hindi lang basta gamit ang dala ko, bruho. Dala ko rin ang pananampalataya ng mga taong pinapahirapan ninyo. Sagot ni Gustavo habang mabilis na inilalabas ang isang espesyal na botilya ng lana.
Ibinato ni Gustavo ang botilya sa paanan ng bruho. Nang mabasag ito, isang apoy na kulay asul ang bumalot sa matanda. Napasigaw ang bruho sa hapdi dahil ang langis na yon ay hinaluan ng katas ng 7 uri ng halamang gamot na pinagpala sa loob ng 7 Biyernes Santo. Tapos na ang pangungunsumi mo rito. Demonyo ka! Deklarasyon ni Gustavo. Nang makita ng mga aswang na natatalo na ang kanilang pinuno, mabilis silang nagsitakbuhan pabalik sa kagubatan. Ang katawan ng bruho ay unti-unting naging abo hanggang sa wala nang matira kundi ang kanyang tungkod na buto. Nilapitan naman ni Berto si Gustavo na hingal. Ayos ka lang ba, Gustavo? Ayos lang ako, Berto. Salamat sa tulong mo. Kung hindi dahil sa liwanag ng mutya mo, hindi ako makakalapit sa kanya. Pasasalamat ni Gustavo. Wala yon, magkaibigan tayo eh. Aling Marta, maaari na po kayong lumabas. Ligtas na po ang paligid. Tawag ni Berto sa matanda. Lumabas si Aling Marta na may luha sa mga mata. Maraming salamat sa inyo mga anak. Kayo ang hulog ng langit sa aming baryo. Tungkulin po namin ito, Aling Marta. Ngunit kailangan pa rin nating maging mapagmatsyag. Maaring may mga natira pa sa kakahuyan. Paalala ni Gustavo. Tama si Gustavo. Magpahinga muna kayo sa loob. Kami muna magbabantay dito hanggang sa mag-umaga. Dagdag ni Berto. Naupo ang dalawang binata sa tapat ng pintuan ni Aling Marta. Ang gabi ay tumahimik muli. Ngunit alam nilang pansamantala lamang ito. Marami pang mga baryo sa Visayas ang nangangailangan ng kanilang tulong. Gustavo, saan tayo susunod na pupunta pagkatapos neto? Tanong ni Berto habang nililinis ang kanyang mutya. Narinig ko na may kakaibang pangyayari sa Iloilo. Sinasabing may isang malaking engkanto ang nanggugulo sa mga palayan doon. Sagot ni Gustavo. Iloilo? Malayo-layong paglalakbayan ha. Pero handa ako basta kasama kita. Sabi ni Berto na may ngiti. Mabuti naman. Pero sa ngayon, namnamin muna natin ang katahimikan ng madaling araw. Wika ni Gustavo habang nakatingin sa mga bituin. Habang unti-unting sumisikat ang araw, naghanda na ang dalawa para sa kanilang susunod na pakikipagsapalaran. At nang tuluyan ng sumikat ng husto ang araw, ay nag-impake na sina Gustavo at Berto ng kanilang mga kagamitan. Ang mga taga-baryo ng San Sebastian ay nagtipon sa labas ng bahay ni Aling Marta upang magpasalamat at magbigay ng kaunting baon para sa kanilang paglalakbay. Gustavo, mag-iingat kayo sa pagtawid ninyo sa dagat patungong Iloilo. Balita ko, hindi lang aswang ang kalaban doon, kundi pati na rin mga engkanto sa kakahuyan. Babala ng isang matandang lalaki na nag-abot ng ilang pirasong tinapay. Salamat po, Tata Selo. Handa po kami ni Berto sa anumang kakaharapin namin. Sagot naman ni Gustavo habang sinusukbit ang kanyang bag na puno ng mga sangkap sa paggagamot. Sumakay ang dalawa sa isang maliit na bangka upang tumawid sa kabilang isla. Habang nasa gitna ng dagat, napansin ni Berto na tila nagbabago ang kulay ng tubig sa paligid nila. Mula sa asul ay naging tila itim ito na parang tinta. Gustavo, tignan mo ang tubig. Bakit tila parang lumalapot? Tinignan ni Gustavo ang dagat at agad na kinuha ang kanyang tirador. Berto, ilabas mo ang butya ng bulalakaw. May sumusunod sa atin mula sa ilalim. Anong klaseng nilalang to, Gustavo? Tanong ni Berto habang pilit na pinapakalma ang sarili at nilalabas ang nagniningning na bato. Yan ang tinatawag na kataw. Isang uri ng sirena na masama ang budhi. Gusto nilang itumba ang ating bangka. Paliwanag ni Gustavo. Biglang nayanig ang bangka nang may malakas na bumangga sa ilalim nito. Isang nilalang na may mukhang tao pero may kaliskis ng isda at matatalim na ngipin ang sumungaw sa ibabaw ng tubig. Berto, ngayon na! Itutok mo ang liwanag sa tubig! Sigaw ni Gustavo. Itinaas ni Berto ang mutya at ang liwanag nito ay bumaon sa ilalim ng dagat. Dahil sa tindi ng liwanag, nakita nila ang marami pang kataw na nakapaligid sa kanila. Sa pagsilaw ng mga ito,
Nagkaroon ng pagkakataon sina Gustavo na magsaboy ng asin na may halo na bawang at tinurog na buto ng hayop sa ibabaw ng tubig. "Lumayo kayo!" sigaw ni Gustavo habang mabilis na sumasagwan. Nang maramdaman ng mga katao ang hapdi ng asin sa kanilang mga mata at balat, mabilis silang lumubog at lumayo. Nakarating ang dalawa sa pampang ng Iloilo ng ligtas, bagamat hingal na hingala. Hinding-hindi ko malilimutan ang mukha ng mga yun, Gustavo. Akala ko katapusan na natin eh," sabi ni Berto habang inaayos ang kanyang basang damit. "Huwag kang magpakampante, Berto. Nasa Iloilo na tayo. Dito nagsisimula ang totoong pagsubok," paalala ni Gustavo. Naglakad sila patungo sa bayan ng Leona. Habang naglalakad sa gitna ng malawak na palayan, napansin nila na ang mga palay ay tila tuyot at walang laman. Kahit na panahon pa sana ng anihan. Isang magsasaka ang nakita nilang nakaupo sa tabi ng pilapil, nakatulala at tila nawawala sa sarili. "Magandang hapon po. Kami po ay malalakbay. Bakit tila malungkot ang iyong mga palayan?" tanong ni Gustavo nang makalapit sila. Tumingin ang matanda sa kanila. Ang kanyang mga mata ay tila ba pagod na pagod. "Sino kayo? Kung galing kayo sa labas ng Leon, mas mabuting bumalik na kayo. Ang lugar na ito isinumpa ng isang agta," wika ng matanda. "Teka, agta? Yun ba yung malaking itim na nilalang na nakatira sa puno ng kapok?" tanong ni Berto. "Higit pa roon, iho. Ang agtang ito, hindi basta-basta. Pinapatay niya ang aming mga pananim at gabi-gabi, may naririnig kaming malakas na yabag na tila nayayanig sa aming bahay. Wala kaming magawa," paliwanag ng magsasaka. "Ako nga pala si Gustavo, isang albularyong tumitira sa mga demonyong yan. At ito naman ang aking kaibigan si Berto. Narito kami para tumulong," pakilala ni Gustavo. Nanlaki ang mga mata ng matanda. Kayo ba ang mga binata mula sa Antique? Sinasabi nilang kaya ninyong pumatay ng aswang at magpaalis ng mga masasamang espiritu." "Ginagawa lang po namin ang tama. Nasaan po ang puno kung saan nanananahan ng agtang yon?" tanong ni Gustavo. Nasa gitna ng kakahuyan sa gawing hilaga. Pero babala ko sa inyo, marami na ang nagtangkang pumunta roon at hindi na nakakabalik pa," sabi ng matanda. "Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami basta-basta susuko sa ganyang klaseng nilalang," wika naman ni Berto. Nagpatuloy ang dalawa sa paglalakad patungo sa direksyon na tinuro ng matanda. Habang papalapit sila sa kakahuyan, ang temperatura ng paligid ay unti-unting lumalamig. Ang huni ng mga ibon ay napapalitan ng nakangingilong katahimikan. "Gustavo, ramdam mo ba yan? Tila may nakatingin sa atin mula sa taas ng mga puno bulong ni Berto habang mahigpit na hawak ang kanyang mutya. "Nararamdaman ko rin, Berto. Huwag kang titingala ng biglaan. Gusto nilang takutin tayo bago tayo makarating sa kanilang teritoryo," sagot ni Gustavo habang hinahanda ang kanyang tirador at mga bala na gawa sa tanso. Biglang may nahulog naman na malaking sanga sa harap nila. Isang boses na malalim at parang galing sa ilalim ng lupa ang umalingaw-ngaw. "Anong ginagawa ng dalawang langgam sa aking kagubatan?" Lumabas mula sa likod ng malaking puno ang isang nilalang na may taas na halos 10 talampakan. Maitim ang balat nito, mabalahibo at may hawak na malaking tabako na nagbubuga ng itim na usok. Ang kanyang mga mata ay parang dalawang baga ng apoy. "Ikaw ba ang agta na nanggugulo sa mga palayan ng mga tao?" hamon ni Gustavo, hindi nagpapakita ng takot. Tumawa ang agta, isang tawang nayayanig ang lupa. "Ang mga taong iyon ang nanggugulo sa aking katahimikan. Pinuto nila ang aking mga paboritong puno para gawing bahay. Nararapat lang na magutom sila." "Maaari natin pag-usapan ito ng maayos. Ngunit ang pananakit sa mga inosenteng tao ay hindi namin papayagan,"
sabi ni Berto habang dahan-dahang pinapalabas ang liwanag ng kanyang mutya. Isang mutya? Akala nyo ba, matatakot ako sa isang maliit na bato? Galit na sabi ng Agta, sabay hampas ng kanyang malaking kamay sa lupa. Mabilis na tumalon sina Gustavo at Berto upang umiwas. Berto, gamitin mong liwanag para lituhin siya. Ako ang gagamit ng pangontra. Utos ni Gustavo. Itinutok ni Berto ang mutya ng bulalakaw sa mukha ng Agta. Ang liwanag nito ay tila isang laser na tumama sa mga mata ng nilalang. Napasigaw ang Agta sa sakit at binitawan ang kanyang tabako. Ngayon na! Sigaw ni Berto. Kinuha ni Gustavo ang isang maliit na kawayan na may lamang kamandag ng pari. Isang uri ng halo-halong herbal na binasbasan ng 7 simbahan. Itinira niya ito gamit ang kanyang tiradora. Tumama ito sa noo ng Agta. Ang nilalang ay umatungal sa sakit nang magsimulang umusok ang kanyang balat kung saan tumama ang gamit ni Gustavo. Magsisisi kayo! Hindi nyo alam kung sino kinakalaban ninyo! Wala kami kinatatakutan na katulad mo hanggat nasa katwiran kami. Mariing sabi ni Gustavo. Ngunit bago pa man nila tuluyang matapos ang laban, biglang dumilim ang buong paligid. Ang usok mula sa tabako ng Agta ay hindi nawala. Sa halip ay lalong kumapal at pumalibot sa paligid ni Gustavo at Berto. Berto, nasan ka? Tawag ni Gustavo dahil hindi niya makita ang kaibigan sa tindi ng usok. Nandito ako, Gustavo, pero hindi ko makita ang mutya ko. Tila sinisip-sip ng usok ang liwanag neto. Sagot ni Berto na bakas ang kaba sa boses. Mula sa dilima, narinig nila ang pagaspas ng mga pakpak. Hindi lang pala ang Agta ang kalaban nila. May mga wakwak na sumali sa kaguluhan. Gustavo, may mga aswang sa taas. Naririnig ko ang kanilang mga pakpak. Magdikit tayo ng likod, Berto. Huwag kang lalayo. Utos ni Gustavo habang nilalabas ang kanyang huling baraha. Isang kumpol ng tigad-tigad o tuyong tinik na may gayuma ng pabalik. Sa gitna ng itim na usok at sa ilalim ng pag-atake ng mga wakwak at ng nangangalit na Agta, kailangan mag-isip ng mabilis ang dalawang binata. Gustavo, may plano ka ba? Hindi tayo pwedeng manatili dito ng matagal. Mauubusan tayo ng hangin. Wika ni Berto. Meron, Berto. Pero kailangan nating pagsamahin ng ating lakas at ang mutya mo ng orasyon ko. Kapag binilang ko ang 3, itaas mo ang mutya ng pinakamataas na kaya mo. Sabi ni Gustavo. Sige, handa na ako. 1, 2, 3, ngayon na! Sigaw ni Gustavo. Naglabas si Berto ng isang napakalakas na pagsabog ng liwanag mula sa mutya, habang si Gustavo naman ay sumigaw ng isang lumang salita na tila nagpayanig sa buong kakahuyan. Ang itim na usok ay napunit at ang mga wakwak ay nagsilapagan. Sunog ang mga pakpak ng mga ito. Ang Agta naman ay napilitang umatras sa pinakamadilim na bahagi ng gubat. Hindi kayang harapin ang pinagsamang lakas ng 2 albularyo. Hindi pa tayo tapos, mga mortal! Ang huling narinig nilang sigaw ng Agta bago ito tuluyang naglaho sa kakahuyan. Hingal na hingal ang dalawa nang bumalik ang liwanag sa paligid. Ang mga wakwak sa lupa ay naging mga ordinaryong tao na lamang na walang malay. Mga biktima rin ng marahil ng isang sumpa ng Agta. Ligtas na ba tayo, Gustavo? Tanong ni Berto habang pinupunasan ng pawis sa kanyang noo. Sa ngayon, oo. Pero alam nating hindi pa tapos ang laban to. Ang Agta ay nagtatago lang. Sagot ni Gustavo habang tinitignan ang mga taong nakahandusay. Kailangan tulungan muna natin sila. Tama ka. Dalhin natin sila sa bayan. Sang-ayon ni Berto. Habang binubuhat nila ang mga tao, hindi nila alam na mula sa malayo ay may isang paris ng mga mata ang matamang nakamasid sa kanila. Isang nilalang na mas matanda at mas makapangyarihan kaysa sa Agta. Gustavo, tignan mo ang langit.
Tila bumibilis ang paglipas ng oras. Pansin ni Berto. Tumingin si Gustavo sa itaas. Ang buwan ay nagsisimulang maging kulay dugo. Iyan ang buwan ng kadiliman. Kapag naging ganap ang kulay niyan, lahat ng mga aswang at engkanto ay magiging doble ang lakas. Sabi ni Gustavo. Ibig sabihin, kailangan magmadali tayo. Eksakto. Tara na, Berto. Marami pa tayong gagawin. Sabi ni Gustavo habang naglalakad pabalik sa bayan ng Leon. Pagbalik sa bayan ng Leon, sinalubong sina Gustavo at Berto ng mga nag-aalalang magsasaka. Bitbit nila ang tatlong lalaki na nawalan ng malay matapos maging wakwak dahil sa sumpa ng agta. Agad silang dinala sa loob ng simbahan. Ang tanging lugar na sa tingin nila ay may sapat na proteksyon laban sa masasamang espiritu. Mang Susing, painumin ninyo sila ng pinakuloang dahon ng sambong na hinaluan ng 7 butil ng asin. Utos ni Gustavo habang nilalapag ang huling lalaki sa sahig na semento. Susunod kami sa utos mo, Gustavo. Pero tingnan niyo ang langit. Tila hindi ito ordinaryong gabi. Wika ni Mang Susing habang tinuturo ang buwan na lalong nagiging pula ang kulay. Ang buwan ng kadiliman. Gustavo, ramdam ko ang panginginig ng mutya ng bulalakaw. Tila ba natatakot to sa enerhiyang bumabalot sa paligid? Hindi ito takot, Berto. Nagbababala ang mutya kapag ang buwan ay naging kasimpulan ng dugo. Ang hangganan ng mundo ng tao at ng mundo ng mga nilalang na hindi nakikita ay maglalaho. Paliwanag ni Gustavo habang binubuksan ang kanyang bitbit na maleta. Inilabas ni Gustavo ang isang mahabang tela na kulay pula na may mga nakasulat na orasyon sa wikang Latin at lumang Tagalog. Berto, tulungan mo kong itali ito sa palibot ng simbahan. Kailangan nating gawan ng bakod ang lugar na to. Habang nagtatali ang dalawa, isang malakas na ihip ng hangin ang nagmula sa kakahuyan. Kasunod nito, ang sabay-sabay na alulong ng mga aso sa buong bayan. Hindi ito ordinaryong alulong. Ito ay tunog ng pagtangis. Nariyan na sila, sabi ni Berto nang makita niya ang mga figura na mabilis na gumagalaw sa ibabaw ng mga bubong ng bahay. Berto, pumasok na kayo sa loob ng simbahan ni Mang Susing. Ako na mananatili sa labas. Deklara ni Gustavo habang kinukuha ang kanyang tiradora. Isang espesyal na tiradora na gawa sa kahoy ng kamagonga. Anong sinasabi mo, Gustavo? Hindi kita iiwan dito. Dalawa nating haharapin ang agta. Dalawa din nating haharapin ang anumang darating. Giit ni Berto habang mahigpit na hawak ang kanyang mutya na nagsisimula ng magliwanag ng kulay asul. Napangiti si Gustavo sa katamangan ng kaibigan. Sige, iyan ang gusto mo. Pero tandaan mo, huwag kang lalabas sa bilog na gagawin ko. Gumuhit si Gustavo ng isang malaking bilog sa lupa gamit ang isang uling na binasbasan. Sa gitna ng dilim, biglang may lumipad na isang malaking ibon. Isang tiktik, ngunit hindi lang ito isa. Dose-dose na silang nagsisidapo sa mga sanga ng puno ng nara sa tapat ng simbahan. Gustavo, tignan mo ang kanilang mga mata. Lahat sila nakatingin sa atin. Bulong ni Berto. Biglang bumukas ang lupa sa harap nila at lumabas ang isang nilalang na mas nakakatakot kaysa sa agta. Ito ay isang sigbin, ngunit ang laki nito ay katulad ng isang baka at ang kanyang mga paa ay baliktad ang paglalagay. Nakasakay sa likod nito ang isang matandang babae na may napakahabang kuko at buhok na abot hanggang lupa. Ito pala ang tanyag na birador ng mga aswang. Wika ng matanda sa boses na parang gasgas na bato. Nga pala, ako si Aling Barang, ang punong aswang na kapatagang ito. Ibigay niyo sa akin ang mutya ng bulalakaw at hahayaan ko kayong mabuhay. Aling Barang, kilala ko ang iyong kasaysayan. Marami ka ng pamilyang winasak sa Iloilo. Hindi ko ibibigay sa iyo ang anumang bagay, maliban na lang sa iyong katapusan. Hamon ni Gustavo. Matapang ka, bata. Pero tignan natin kung hanggang saan ang tapang mo laban sa aking mga alagad.
Sigaw ni Aling Barang. Sa isang kumpas ng kamay ng matanda, nagsuguran ang mga tiktik mula sa taas at ang mga sigbin mula sa ibaba. Mabilis na kumilos si Berto. Itinaas niya ang kanyang kamay at ang mutya ng bulalakaw ay naglabas ng mga hibla ng liwanag na tila mga latigo. Tinatamaan ang bawat tiktik na nagtatangkang lumapit. "Hetong sa inyo!" sigaw ni Berto habang winawasiwas ang liwanag. Samantala hinarap ni Gustavo ang dambuhalang sigbin. Inilagay niya sa kanyang tirador ang isang bala na gawa sa tinunaw na medalyon ng San Benito. "Sa ngalan ng nag-iisang lumikha, lumayas ka!" Pinitik ni Gustavo ang tirador. Tumama ang bala sa dibdib ng sigbin na naging sanhi ng isang maliit na pagsabog ng banal na apoy. Napalundag ang sigbin sa sakit, dahilan upang mahulog si Aling Barang mula sa likod nito. "Walang hiyang bata ka!" Galit na sigaw ni Aling Barang. Biglang nagbago ang anyo ng matanda. Ang kanyang balat ay naging parang balat ng ahas at ang kanyang mga braso ay naging mahahabang pakpak. "Berto, mag-iingat ka! Magbabago siya ng anyo!" babala ni Gustavo. Si Aling Barang ay naging isang higanting manananggal, ngunit hindi ito nahahati ang katawan. Buo ang kanyang anyo pero may kakayahang lumipad at bumuga ng malansang likido mula sa kanyang bibig. "Gustavo, ang likido! Natutunaw ang lupa kung saan tumatama!" sigaw ni Berto habang mabilis na umiiwas. "Huwag mong hayaang matalsikan ka, Berto. Iyan ang laso ng impyerno!" paliwanag ni Gustavo habang mabilis na kinukuha ang isang maliit na sisidlan ng buntot pagi. Inihampas ni Gustavo ang buntot pagi sa hangin. Lumikha ng isang tunog na tila kidlat. Sa bawat hampas, ang malansang likido na ibinubuga ni Aling Barang ay naglalaho bago pa tumama sa kanila. "Berto, kailangan natin pagsabayan ng atake. Gamitin mong mutya para pigilan ang kanyang paggalaw. Gagamitin ko ang aking agimat ng bakal para tapusin siya," utos ni Gustavo. "Sige, Gustavo, heto na!" sagot ni Berto. Ipinukos ni Berto ang lahat ng kanyang lakas sa mutya. Isang malakas na sinag ng liwanag ang bumalot kay Aling Barang na naging dahilan upang tumigas ang kanyang mga pakpak at hindi makalipad ng maayos. "Ngayon na, Gustavo!" sigaw ni Berto habang nanginginig ang mga braso sa bigat ng kapangyarihang nilalabas. Kinuha ni Gustavo ang isang mahabang sibat na gawa sa kahoy at may dulo na gawa sa pilak. Tumakbo siya ng mabilis, tumalon sa likod ng naghihingalong sigbin at buong lakas na isinaksak ang sibat sa puso ni Aling Barang. Isang nakangingilong tili ang kumawala sa bibig ng aswang. Ang kanyang katawan ay unti-unting naging uling habang ang pulang buwan sa itaas ay unti-unti ring nawawalan ng kulay. Bumalik sa kulay puti. Nang mamatay ang kanilang pinuno, ang mga natitirang tiktik at ang sigbin ay mabilis na naglaho sa dilim na tila mga usok na tinangay ng hangin. Napaupo si Berto sa lupa, hingal na hingal. Nilapitan ni Gustavo ang kaibigan at tinulungan itong tumayo. "Natalo natin ang punong aswang ng leon," sabi ni Gustavo. Lumabas ang mga tao sa simbahan na pinangungunahan ni Mang Susing. Kita sa kanilang mga muka ang labis na pasasalamat. "Salamat, Gustavo, salamat, Berto. Dahil sa inyo, malaya na ang aming bayan sa takot." "Huwag kayong magpasalamat sa amin lang, Mang Susing. Ang inyong panalangin ang nagbigay sa amin ng lakas," mapagkumbabang sabi ni Gustavo. "Pero Gustavo, ramdam ko na may mas malaking banta pa tayong kakaharapin eh. Ang pagkamatay ni Aling Barang ay parang simula lang," bulong ni Berto. Tumingin si Gustavo sa abot tanaw kung saan nagsisimula ng sumungaw ang liwanag ng umaga. "Tama ka, Berto. Ang Visayas ay malawak at marami pang tulad ni Aling Barang ang nagkukubli sa kadiliman. Pero hanggat magkasama tayo, hindi sila magtatagumpay." "Sana tayo niyan susunod?" tanong ni Berto. "Narinig ko ang tungkol sa isang bungisngis na nananalasa sa bundok ng Kapis. Mukhang doon tayo kailangang pumunta," sagot ni Gustavo
habang nililigpit ang kanyang mga gamit. Kapis, ang puso ng mga kwentong kababalaghan. Tara na, Gustavo. Handa na ako. Habang naglalakad ang dalawa paalis ng bayan ng Leon, dala ang kanilang mga gamit at ang kanilang hindi matatawarang katapangan, alam ng lahat na ang kwento ng binatang albularyong birador ng aswang at ng kanyang kaibigang may mutya ng bulalakaw ay magiging isang alamat na hindi malilimutan. Ngunit sa di kalayuan, sa isang madilim na kuweba sa kabundukan ng Kapis, isang nilalang na may isang mata ang humahalakhak nang marinig ang balita tungkol sa pagkamatay ni Aling Barang. Magpunta kayo rito, mga mortal. Hinihintay ko kayo. Wika nito sa kadiliman. Naglakad ang dalawa patungo sa hangganan ng Iloilo at Kapis. Habang tinatahak nila ang makitid na daan sa gilid ng bundok, ang hangin ay naging masinsin at amoy nabubulok na dahon. Noong taong yon, ang Kapis ay hindi pa gaanong kalsada. Ang mga tao ay umaasa na lamang sa landas na gawa ng mga kalabaw at sa kanilang sariling mga paa. Gustavo, pansin mo ba? Kanina pa tayo naglalakad pero tira, parang paikot-ikot lang tayo dito sa punong to ah. Puna ni Berto habang tinitignan ang isang higanting balite na may malaking baging. Tumigil si Gustavo at kinuha ang kanyang garapa ng langis. Berto, baliktarin mo suot mong damit. Naglalaruan tayo ng mga engkanto sa hangganan. Ayaw nilang makapasok tayo sa teritoryo ng bungisngis. Sige, Gustavo. Nakakapagtaka lang. Kahit ang mutya ko hindi nakakatago sa dilim ng kakahuyang to. Sabi ni Berto habang mabilis na binaliktad ang kanyang suot na damit. Nang magawa nila ito, biglang naglaho ang makapal na hamog. Bumantad sa kanila ang isang baryo na tila inabandona. Ang mga bahay ay sira-sira at ang mga palay sa paligid ay hindi lang tuyot kundi tila nilamon ng kung anong dambuhalang hayop. Tao po? May tao po ba rito? Sabi ni Gustavo. Isang lumang bintana ang dahan-dahang bumukas. Isang batang lalaki na marahil ay nasa 10 taong gulang lang ang sumungaw. Umalis na kayo rito. Kapag narinig niya ang boses niyo, babalik siya. Sinong babalik? Ako si Gustavo. Narito kami para tumulong. Malumanay na sabi ng binata. Ang bungis-ngis, palagi siyang tumatawa kapag siya ay pumapatay. Kinuha niya lahat ng aming mga baka at pati na rin ang mga ama namin. Hindi na bumalik. Umiiyak na sabi ng bata. Berto, mukhang totoo ang balita. Ang bungis-ngis na ito hindi lang basta engkanto. Tila ito'y nagugutom sa laman. Gustavo, tignan mo mga bakas na yun, oh. Turo naman ni Berto sa malaking butas sa lupa na hugis paa ng tao pero kasing laki ng palanggana. Iho, pumasok ka sa loob at huwag kang lalabas kahit anong mangyari. Bili naman ni Gustavo sa bata. Pagkatapos ay lumingon siya kay Berto. Handa ka na ba? Ang bungis-ngis ay mabilis at malakas pero may kahinaan siya. Anong kahinaan niya, Gustavo? Ang kanyang nag-iisang mata at ang kanyang hilig sa pagtawa. Madali siyang malinlang kung gagamitan ng talino. Sagot ni Gustavo. Naglakad sila patungo sa kuweba sa taas ng bundok. Habang papalapit, narinig nila ang isang nakangingilong tunog. Isang malakas na halakhak na parang baliwa. Masarap! Sariwang karne! Ang boses ay nagmumula sa loob ng madilim na kuweba. Biglang lumabas ang isang dambuhala. May taas itong 12 talampakan. May mahabang pangil na parang sa elepante. At isang malaking mata sa gitna ng kanyang noo. Ang kanyang labi ay abot hanggang tenga kapag tumawa. Berto, hilahin mo siya palabas ng liwanag. Utos ni Gustavo. Hoy, dambuhala! Ito ang liwanag na hindi mo kakayanin. Sigaw ni Berto sabay taas ng mutya. Nasilaw ang bungis-ngis. Ang mata ko! Sinong nanggugulo sa aking hapunan? Ako ang iyong katapat. Gustavo ang pangalan ko. At tapos na ang maligayang araw mo sa baryong to.
Sigaw ni Gustavo habang hinahanda ang kanyang tiradora. Tumawa ulit ang bungisngis pero sa pagkakataong to ay puno ng galit. Isang maliit na tao, kakainin kita ng buo. Sumugod ang dambuhala. Sa bawat hakbang niya, nayayanig ang lupa. Mabilis na umiwas si Gustavo. Kinuha niyang isang tuyong balat ng saging na inilubog sa langis ng albularyo at ibinato sa paanan ng bungisngis. Berto, ngayon na! Sigaw ni Gustavo. Pinatama ni Berto ang isang hibla ng init mula sa mutya patungo sa balat ng saging. Biglang lumiyab ang paanan ng bungisngis. Sa gulat ng dambuhala, nadulas ito at bumagsak ng patyaya. O bakit ka nadapa, malaking bata? Pang-uuyam ni Berto para lalong magalit ang nilalang. Papatayin ko kayo! Sigaw ng bungisngis habang nagpupumilit tumayo. Habang nakahiga ang dambuhala, mabilis na kinuha ni Gustavo ang kanyang sumpit na gawa sa kawayan. Ang bala nito ay nilubog sa katas ng hantik at lason ng alakdan. Tignan natin kung makakatawa ka pa rito, sabi ni Gustavo sabay ihip sa sumpit. Tumama ang bala direkta sa nag-iisang mata ng bungisngis. Napasigaw ang nilalang sa sobrang hapdi. Sinunggaban niya ang kanyang sariling muka dahilan upang lalong mabulag ang kanyang sarili. Berto, ang lubid! Sigaw ni Gustavo. Inilabas ni Berto ang isang mahabang lubid na gawa sa abaka na binasbasan ng 7 bundok. Mabilis nilang itinali ang mga paanang nagpupumiglas na dambuhala. Dahil sa laki nito, kailangan nilang magtulungan ng husto. Gustavo, hindi ko na kayang pigilan. Napakalakas niya! Sigaw ni Berto habang hila-hila ang dambuhalang lubid. Huwag kang bibito, Berto. Isang saksak na lang. Sagot ni Gustavo habang nilalabas ang kanyang balisong na garing. Ngunit bago pa man makalapit si Gustavo, may narinig silang isa pang halakhak mula sa loob ng kuweba. Hindi lang isa ang bungisngis. Isang mas malaking bungisngis. Ang asawa nito ang lumabas bitbit ang isang malaking puno na ginawang pamalo. Berto, mag-iingat ka. May kasama siya. Sigaw ni Gustavo habang tumatalon palayo upang iwasan ang pagbagsak ng puno. Dalawa na sila, Gustavo. Paano na to? Huwag kang mawawala ng lakas ng loob, Berto. Mas malaki, mas mabagal. Gamitin natin ang bilis natin. Pagpapatapang ni Gustavo sa kaibigan. Ang babaeng bungisngis ay mas agresibo. Hinampas niya ang lupa sa tapat ni Berto dahilan upang tumalsik ang binata. Berto! Sigaw ni Gustavo. Ayos lang ako, Gustavo. Pero tila nagalit ang mutya ko. Wika ni Berto habang bumabangon. Ang mutya ng bulalakaw ay biglang nagbago ng kulay. Mula sa asul ay naging kulay ginto ito. Isang init ang nagmula rito na tila hindi makayanan ng kahit sinong engkanto. Iyan na ang tunay na lakas ng bulalakaw, sabi ni Gustavo. Habang abala ang babaeng bungisngis kay Berto, mabilis na inakyat ni Gustavo ang likod ng lalaking bungisngis na nakatali pa rin. Inilabas niya ang kanyang espesyal na lana at binuhos ito sa batok ng nilalang. Paalam, dambuhala! Wika ni Gustavo sabay baon ng kanyang balisong sa malambot na bahagi ng leeg nito. Bumagsak ang lalaking bungisngis. Wala ng buhay. Nang makita ito ng kanyang asawa, napatigil ito sa pag-atake kay Berto. Humagulgol ito ng iyak na tila isang bagyo. Gustavo, anong gagawin natin sa isa pa? Tanong ni Berto habang nakatutok ang gintong liwanag sa babaeng dambuhala. Huwag mo muna siyang papatayin, Berto. Tignan mo ang kanyang mga mata, sabi ni Gustavo. Sa gitna ng iyak ng babaeng bungisngis, tila nawala ang kanyang pagiging agresibo. Patay ninyo ang aking kaisa-isang kasama. Bakit? Tanong ng dambuhala sa kanilang wika na naiintindihan ni Gustavo. Dahil pinatay ninyo ang mga tao sa baryo. Kinuha niyo ang kanilang mga buhay nang walang dahilan. Sagot ni Gustavo.
Nagugutom kami. Ang gubat ay wala ng pagkain. Ang mga tao ang sumisira sa aming tahanan. Sagot ng bungisngis habang nakaturo sa mga kalbong bahagi ng bundok. Napatigil sina Gustavo at Berto. May punto ang nilalang pero hindi nito mabibigyan ng katwiran ang pagpatay. Umalis ka rito. Pumunta ka sa pinakamalalim na bahagi ng bundok kung saan walang tao. Kapag nakita ka namin muli na ng gugulo, hindi kami magdadalawang isip. Babala ni Gustavo. Ang babaeng bungisngis, sa takot sa gintong liwanag ng mutya at galing ni Gustavo, ay mabilis na binuhat ang katawan ng kanyang asawa at naglakad palayo patungo sa madilim na bahagi ng kapis. Gustavo, bakit mo siya pinakawalan? Hindi lahat ng kalaban ay kailangan patayin, Berto. Ang iba ay kailangan lang turuan ng leksyon. Pero tandaan mo, ang kapis ay hindi lang bungisngis ang itinatago. Tama ka. Tingnan mo ang langit, Gustavo. Papalubog na ang araw. Kailangan na natin bumalik sa baryo at ibalita na ligtas na sila. Sabi ni Berto. Habang pababa sila ng bundok, hindi nila alam na ang balita tungkol sa binatang Biradora at ang kanyang mutyang ginto ay mabilis na kumalat sa buong isla. Sa mga anino ng mga puno sa ilalim ng mga tulay at sa loob ng mga kuweba, ang mga aswang ay nagsisimula ng magplano. Gustavo, parang lalong bumibigat ang hangin habang papalapit tayo sa bayan. Puna ni Berto. Napansin ko rin, Berto. Parang may nagmamasid sa atin mula sa bawat sulok. Sagot ni Gustavo habang mahigpit na hawak ang kanyang bitbit na baga. Pagdating nila sa baryo, sinalubong sila ng bata kanina. Nasaan na sila? Wala na bang mga dambuhala? Ligtas na ang baryo nyo, iho. Hindi na sila babalik. Paninigurado ni Berto. Ngunit bago pa man sila makapagpahinga, isang matandang lalaki ang tumakbong lumapit sa kanila. Mabutit nandito na kayo. May sulat na iniwan sa pintuan ng kapilya para daw sa inyo. Kinuha ni Gustavo ang sulat. Ito ay nakasulat sa isang tuyong balat ng saging gamit ang dugo. Ang nakalagay, Gustavo at Berto. Ayon dito sa sulat, matatapos na raw ang kanilang paglalakbay sa Ibisan. Hinihintay daw sila ng Haring Aswang. Haring Aswang? Meron bang ganon? Sabi ni Berto. Tumingin si Gustavo sa malayo, patungo sa direksyon ng Ibisan. Meron, Berto. At kung totoo ang mga sabi-sabi, siya ang pinagmulan ng lahat ng aswang dito sa Panay. Mukhang hindi pa tayo pwede magpahinga. Sabi ni Berto na may determinasyon sa muka. Hindi tayo magpapahinga hanggat may natitira pang aswang na nanggugulo sa mga inosente. Hindi nagsayang ng oras ang dalawa. Matapos ang maikling pahinga sa baryo, agad nilang tinahak ang landas patungong Ibisan. Noong mga taong yon, ang Ibisan ay kilala bilang isang lugar na puno ng mga bakawan at masukal na latian. Isang perpektong kuta para sa mga nilalang na ayaw sa liwanag. Gustavo, ano bang alam mo tungkol sa Haring Aswang na to? Tanong ni Berto habang maingat na humahakbang sa maputik na daan. Ang balita ni Lolo, siya ay si Don Tiburcio, isang mayamang hasyendero noong panahon ng Kastila na nagbenta ng kaluluwa para sa buhay na walang hanggan. Hindi siya ordinaryong aswang na nagpapalit anyo lang. Siya ay ang pinagmulan. Kaya niyang kontrolin ang isip ng ibang aswang. Paliwanag ni Gustavo habang kinakapa ang kanyang mga bala sa bulsa. Kung ganon, hindi lang lakas ang kailangan natin kundi tibay ng loob. Wika ni Berto. Nang makarating sila sa bukana ng Ibisan, sinalubong sila ng isang kakaibang amoy. Amoy ng dumi ng paniki at nabubulok na karne. Ang mga puno ng bakawan ay tila mga kamay na nagtatangkang humuli sa kanila. Maya-maya biglang tumigil si Berto nang maramdaman niyang uminit ang mutya ng bulalakaw sa kanyang dibdib. Gustavo, huminto ka. May nakapalibot sa atin. Babala ni Berto. Mula sa malapot na putikan ng latian, unti-unting lumitaw ang mga ulo.
Hindi sila mga aswang na lumilipad kundi mga amalanhig, mga bangkay na hindi nabulok at uhaw sa sariwang dugo. Ang kanilang mga balat ay tila kalyo na tigas at ang kanilang mga mata ay puting-puti na. Berto, huwag mong hayaang mayakap ka nila. Kapag nayakap ka ng amalanhig, hihigupin nila ang hininga mo, sabi ni Gustavo. Agad na nilabas ni Gustavo ang kanyang tiradora. Sa pagkakataong to, ang gamit niyang bala ay mga buto ng 5 daliri na nilubog sa binditadong alak. Pinitik niya ito at tinamaan sa noo ang nangungunang amalanhig. Napasigaw ang nilalang at bumalik sa putikan. Ngunit marami pa ang sumusulpot. Masyado silang marami, Gustavo, at tila hindi sila tinatablan ng takot. Sigaw ni Berto habang ginagamit ang liwanag ng mutya para itaboy ang mga ito. Berto, itutok mo ang liwanag sa taas ng mga puno. May nagpapatakbo sa kanila, sabi ni Gustavo. Nang itaas ni Berto ang gintong liwanag, nakita nila sa itaas ng isang malaking puno ng bakawan ang isang lalaki nakasuot ng barong Tagalog na luma at punit-punit. Maputi ang kanyang buhok at ang kanyang balat ay tila papel sa nipis. Ito si Don Tiburcio, ang haring aswang. Kayong dalawa, ang lakas ng loob ninyong pasukin ang aking kaharian. Don Tiburcio, tapusin na natin ang sinumpang ito. Pakawalan mo ang mga kaluluwang iginagapos mo sa kadiliman, hamon ni Gustavo. Tumawa ang matanda, isang tawang nagpabagsak sa mga dahon ng bakawan. Ang kadiliman ay hindi sumpa, Gustavo. Ito ay kapangyarihan at ang mutya ng iyong kaibigan ang huling piraso na kailangan ko para maging Panginoon ng buong panay. Sa isang kumpas ng kamay ni Don Tiburcio, ang mga amalanhig ay mabilis na nagsitalon patungo sa dalawa. Kasabay nito, ang tubig sa latian ay nagsimulang gumiit, tila gustong lunurin sila ni Gustavo at Berto. Berto, gamitin mo ang init ng mutya sa tubig, sigaw ni Gustavo. Ibinaba ni Berto ang kanyang kamay at idinikit ang mutya sa ibabaw ng tubig. Isang malakas na singaw ang lumabas nang masalpukan ang banal na init at maruming tubig ng latian. Ang mga amalanhig na tinatamaan ng singaw ay nagsisigawan at unti-unting naging alikabok. Ngayon, Don Tiburcio, tayo naman, sigaw ni Gustavo habang tumatalon mula sa isang ugat ng bakawan patungo sa kinaroroonan ng hari. Naglabas si Don Tiburcio ng isang itim na baston na tila nakahulmang buto ng kidlat. Iniharap niya ito kay Gustavo at isang itim na kuryente ang lumalabas. Mabilis na pinagsangga-sangga ni Gustavo ang kanyang krus na pilak. Ang banggaan ng dalawang puwersa ay lumikha ng isang pagsabog na nagpayanig sa buong latian. Berto, tulungan mo ko. Hindi ko kayang pigilan ng itim na enerhiya niya, sigaw ni Gustavo habang pilit na tinutulak ang kanyang krus. Heto na, Gustavo, kapit lang, sigaw ni Berto. Tumakbo si Berto at hinawakan ang balikat ni Gustavo. Inilipat ang gintong enerhiya ng mutya ng bulalakaw patungo sa katawan ng kaibigan. Dahil sa dagdag na lakas, nagawang makalapit ni Gustavo kay Don Tiburcio. Inilabas ni Gustavo ang kanyang huling sandata, ang pako ng krus. Isang sinaunang ipinamana pa sa kanya na gawa sa sinaunang bakal. Para sa lahat ng pinatay mo, sigaw ni Gustavo sabay baon ng pako sa kanang balikat ni Don Tiburcio. Umalingaw-ngaw ang isang sigaw na hindi pang tao. Ang anyo ni Don Tiburcio ay nagsimulang magbago. Ang kanyang gwapong pagmumuka ay naging isang bungo at ang kanyang baronga ay naging itim na balahibo. Hindi niyo ako matatalo sa ganitong paraan. Ako ang hari, sigaw ni Don Tiburcio habang mabilis na lumilipad pa itaas, dala ang pait at galit. Hindi ka makakatakas, sabi naman ni Berto. Itinapon ni Berto ang mutya ng bulalakaw pa itaas at ang bato ay lumikha ng isang kulungan na gawa sa liwanag sa paligid ng haring aswang. Nakalutang sa hangin, ang haring aswang nagpupumiglas sa loob ng gintong liwanag. Pakawalan niyo ako.
bibigyan ko kayo ng kayamanan. Lahat ng ginto sa Ibisan ay magiging sa inyo. Ang kayamanan namin ay ang kapayapaan ng mga tao, Don Tiburcio. Sagot ni Gustavo habang hinahanda ang kanyang tirador para sa huling tira. Ang bala niya ngayon ay hinaluan ng kanyang sariling dugo, ang dugo ng isang tapat na albularyo. Pinitik ni Gustavo ang tirador. Ang bala ay tumago sa kulungan ng liwanag at tumama direkta sa noo ng Haring Aswang. Isang nakakasilaw na puting liwanag ang bumalot sa buong Ibisan, sapat para magising ang lahat ng mga ibon sa paligid. Nang maglaho ang liwanag, wala na si Don Tiburcio. Ang tanging natira lang ay ang kanyang itim na baston na nahulog sa putikan at agad na naging bulok na kahoy. Ang mga amalanhig ay tuluyan ng naglaho at ang latian ay naging tahimik at payapa. Nagawa natin, Gustavo, sabi ni Berto. Ang hari ay wala na, Berto. Ang sumpa sa Ibisan ay naputol na, sagot ni Gustavo habang pinupunasan ang kanyang balisong. Pero bakit parang pakiramdam ko may mas malalim pa rito? Ang sulat sa dugo, sinong nagsulat nun kung hindi si Don Tiburcio? Iabala dito sa latian, tanong ni Berto. Napatingin si Gustavo sa kaibigan. Tama si Berto. Ang sulat ay hindi gawa ng isang aswang na nagtatago sa putik. Ito ay gawa ng isang taong may talino at malinis na sulat kamay. Ibig mong sabihin, merong nagmamaniobra sa kanila? Tanong ni Gustavo. Posible, Gustavo. Isang tao o nilalang na gumagamit sa mga aswang para ubusin ang lakas natin. Hinala ni Berto. Tumayo si Gustavo at tumingin sa direksyon ng kabayanan. Kung ganon kailangan natin mas maging maingat. Ang tunay na kalaban ay maaaring hindi nagtatago sa kadiliman, kundi nasa gitna ng liwanag. Habang naglalakad sila palabas ng latian, isang itim na uwak ang dumaan sa itaas nila. Ang uwak na iyon ay may pulang laso sa may paa. Isang tanda na hindi sila basta-basta binabantayan lang. Gustavo, tignan mo ang uwak na yon, turo ni Berto. Huwag mo nang pansinin, Berto. Alam na nila kung nasan tayo. Hayaan natin silang lumapit sa atin, sabi ni Gustavo nang may panibagong determinasyon. Pagdating nila sa kalsada, isang lumang jeep ang huminto sa harap nila. Ang driver ay isang lalaki na kasombrero at may tabako sa bibig. Sa Rojas City ba ang punta niyo, mga iho? Libre ng sakay para sa mga bayani ng Ibisan. Nagkatinginan sina Gustavo at Berto. Teka, sino po kayo? Ako si Mang Carding at alam ko kung sino ang nagpadala ng sulat sa inyo, sagot ng driver sabay buga ng usok. Sumakay sina Gustavo at Berto sa lumang jeep ni Mang Carding habang tumatakbo ang sasakyan sa maalikabok na daan patungong Rojas City. Hindi maaalis ang kaba sa dibdib ni Berto. Ang katahimikan ni Mang Carding ay tila mas nakakatakot kaysa sa halakhak ng mga aswang na kanilang nakasagupa. Mang Carding, paano yung nalaman ang tungkol sa sulat? Tanong ni Gustavo habang pilit na binabasa ang ekspresyon ng matanda sa salamin ng jeep. Dahil ako ang tagatid ng balita sa pagitan ng mundo, sagot naman ni Mang Carding nang inalis ang tingin sa daan. Ang nagpadala ng sulat sa inyo ay hindi aswang, kundi ang konseho ng kadiliman, isang pangkat ng mga taong mayayaman at makapangyarihan na gumagamit ng itim na karunungan para kontrolin ang buong lugar. Ibig sabihin, ang mga aswang na nakalaban namin at Engkanto mga utusan lang nila? Gulat na tanong ni Berto. Eksakto, iho. At ngayon napatay na ninyo si Don Tiburcio. Nasira nyo ang kanilang pinakamalakas na sandata. Ngayon, ang mismong pinuno ng konseho ang naghihintay sa inyo sa Rojas City, dagdag ni Mang Carding. Huminto ang jeep sa tapat ng isang napakalaking mansyon sa dulo ng lungsod. Ang paligid ay nababalutan ng makapal na hamog kahit tirik ang buwan. Pagbaba ni Gustavo at Berto, agad silang hinarap ng mga gwardyang may bitbit na mga baril. Ngunit ang kanilang mga mata ay dilat at walang buhay. Mga taong kinokontrol ang isip. Gustavo,
Mukhang ito na ang huling hantungan natin. Wika ni Berto habang hinahanda ang mutya ng bulalakaw na ngayon ay nagliliyab sa gintong kulay. Huwag kang kukurap, Berto. Ngayon natin ipapakita ang lakas ng Berador at ng mutya. Bumukas ang malaking pinto ng mansyon at lumabas ang isang lalaking naka-Amerikana. Hawak ang isang gintong orasan. Siya ang gobernador ng lalawigan, ang pinuno ng konseho. Gustavo at Berto, ang aking mga paboritong pangulo. Ngumiti ang gobernador. Akala niyo ba'y matatapos ang lahat sa pagpatay sa mga halimaw sa gubat? Ako ang lumikha ng mga halimaw na yon. Sa isang kumpas ng gobernador, ang anino nito ay humaba at naging isang dambuhalang nilalang na may maraming ulo. Sumugod ang mga ito, tila lalamunin ang buong mansyon. Berto, itaas mo mutya! Ibuhos mo ang lahat ng lakas mo rito! Itinaas ni Berto ang mutya at ang gintong liwanag nito ay bumangga sa itim na anino. Nagkaroon ng malakas na pagyanig na tila lindola. Habang abala ang gobernador sa pagkontrol sa anino, mabilis na tumakbo si Gustavo gamit ang kanyang berador at itinira niya ang kristal na bala direkta sa gintong orasan na hawak ng gobernador. Nabasag ito. Nang mabasag ang orasan, ang itim na anino ay biglang bumalik sa katawan ng gobernador. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang nagmula sa loob ng mansyon. Sinusunog ang lahat ng itim na mahika sa paligid. Ang gobernador ay tumanda ng mabilis hanggang sa maging alikabok na lamang. Nang tumahimik ang paligid, ang hamog ay naglaho at ang mga gwardya ay natauhan mula sa kanilang pagkakaingkanto. Ang mansyon ay nagmukhang isang lumang guho na lamang. Lumipas ang ilang araw, ang buong panay ay nabalot ng katahimikan na matagal na nilang hindi nararamdaman. Wala nang mga aswang na umaalulong sa gabi at ang mga magsasaka ay muling nakakapag-ani ng masagana.